music of the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat: beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry, because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis, Bugula, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwerpa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Tindig Tuesday! Ayan, ito ngayong araw na to talagang it's all about ano yung pinaglalaban mo at standing for. Dito ang Tumindig Tuesday. Napaka-ano niyan, partner. Very timely na sinasabi natin kasi what are you standing for ngayong pandemic? As a person, yung laban mo, anong nilalaban mo? What are you standing for? Sa mga car rangers natin that are watching us all over, good morning. Yes, maraming salamat dahil syempre kahit bumabagyo at ganito ang panahon, kasama nyo ang tambalang Sipaw! Ako ang inyong papapi ang magpapainit at magpapasaya dulot ay good vibes. Anong pinaglalaban ng ano natin, partner? Yes, ano yun? Anyway, Shaki, kay kakulitan at kakwentuhan nyo, sabay ng nyong agahan. Oo, at syempre lahat tayo merong tumindig na principle at pinaglalaban sa buhay. Ikaw naman, ano yung mga napatindig mo? Or hindi, syempre tumitindig ka sa iyong mga prinsipyo. Ano mga ito at yung mga pinaglaban mo sa buhay? Yan, so recently, partner, sabi ko naman, di ba, we have been facing a lot talaga. Battles yan, personal or hindi man personal, pero growth pa rin naman yung ginugusto natin. And isang pinaglaban ko and tumindig ako is how I choose still to battle life in general. Di ba? Ikaw ba, partner? Ako naman, it's all about, para sa akin yun ang salitang tumindig ay napapanahon at may malaking meaning, lalo na sa ating bayan. Lalo na, natapos ng SONA, marami tayong napakinggan at syempre, bagong pwede nating mapakinggan pa ng mga new advocacies at mga ginagawa para sa ating bayan. At as Pilipino, malapit na eleksyon, tumindig na tayo para sa pagbabago na gusto natin, na inaasam natin para sa ating bayan. Tama naman. Hindi lang natin basta sasabihin, you stand up for it, mga car rangers. And friendly reminder nga malapit ng eleksyon. And going forward to that, mga car rangers, we just wanted to stand up. Let's our chin up tayo, mga car rangers, because we won, partner. We won one gold medal for the Olympics for weightlifting na partner. Kauna-unahan, no? Sa tagal-tagal, 97 years. Sa Tomas Balaybo, no? 97 years, nakakuha na tayo ng ginto sa Olympic na kung saan, congratulations kay Ma'am Hedelyn Diaz sa kanyang pagkapanalo sa 55 kilogram category. Nakamit niya ito, ang gold medalist. Diba, partner? It's such a good way for us to start it. Ito yung pinaglaban niya. And you know naman, mga ka-rangers, that she had her fight with this one, and hindi lang dyan mismo, pero mentally, physically, dun, di ba, lumaban din siya. Yes, at natalo niya ang, syempre, ang holder talaga, dati pa, na gold medalist for the past years na si Liao ng China. At ngayon, na napunta siya silver podium at siya ang nakapunta sa gold naman na medalist. Di ba, sabi natin, sabi mo kanina, partner, it was just one point difference. 1 kilogram na lang for Liao and versus our pambato na si Mama Diaz. Congratulations! At syempre, nabigyan natin ng bagong, syempre na stereotype kapag weightlifting. Itong sport na to is pang lalaki. And nabigyan tayo ng ginto ng isang babae sa isang kakaiba pang sport na weightlifting. Tama naman. And yung mechanics kasi nito, mga car rangers, is that it's all holistically, mind, body, yung kailangan mong i-ready for this one. And we didn't see
anytime na she gave up on this one. Kasi partner, di ba, prior to this one, she also won a silver before. Yes, before. And then she stood up, stood Wow. for. And now she won a gold medal. At syempre for the dynamics ng weightlifting, it's all about lifting din a maximum weight ng mga athlete natin. And ayan, yan yung way na ginawa ng mga atleta kapag nasa weightlifting category ka. Kaya nga. And partner, sabi nga natin, salamat for standing up for not just for our country, but for the voices for our athletes. As because this is a plead and a cry for our government na pwede nating lawakan yung understanding natin and yung suporta ng ating mga atleta. Ayan. At syempre, napatunayan din niya na ang women empowerment ay nandyan at tumitindig. Hindi lang siya sport or athlete, nandun din ang pagiging reservist or part siya ng isang Philippine Navy din. Yes. Sergeant Hedelin Diaz. Yan, di ba? So yung core niya bilang isang nasa Navy ay naggawa ng advantage to stand up for the country. Kauna-unahan din, no, na ating napatugtog ang ating Philippine anthem sa podium na ng Olympics. True. Kaya on the photos she was very, very emotional. Yes. And I looking at it, nako din, no, tumaas din yung balahibo ko. And partner, hindi pa natatapos yan kasi we have one more for boxing naman. We have one more fight and let's see how it goes. And we are always going to pray for everyone. And ito pa, tumindig naman tayo. Syempre, patuloy pa rin tumitindig sa important notice natin for our vaccination. Yes naman. Ngayon, narito ang ating mga vaccination update at schedule. So, lagi nating dalhin pa rin na meron na tayong ngayon ay lahat na required stops for vaccines. Dagdag pa dito, lahat is identified, distributed through barangays na. So, lagi natin tandaan yan, mga ka-Rangers. And only those barangays covered by district health centers is scheduled for the day lang ang kailangan. And for first dose naman, ay kailangan din natin dyan ay ayan, ito yung mga ating barangay na nasabi. Ayan, ito ang Aurora Hill Health District, ang Quirino Hill Health District, Lukban Health District, Campo Filipino Health District, Pinsao Health District. And for our A1 and A2, 1,000 first dose for sa SM parking, and A4, 1,100 first dose sa SLU Gym, and A3 at A5 naman, 500 first dose UB Gym. And let's proceed naman, mga ka-Oranges, for our second dose schedule we have for Sinovac and AstraZeneca. For Gamaleya second dose, please wait for further announcements on your designated schedule. And of course, vaccination sites. Vaccines for second dose, please proceed where you got, of course, your first dose, mga ka-Oranges. Wag pasaway! Queuing will start at 6 a.m. Please be reminded that curfew from 12 a.m. to 4 a.m. is still in force in Baguio City. And we also wanted to shout out for July 27 schedule between 8 a.m. to 2 p.m. for Baguio Country Club. We have a target first dose for last June, due on July 17, and your Sinovac second dose is also available in Baguio Country Club. At dumako naman tayo sa Baguio Country Club na kung saan nandun pa rin ang ating second dose target for our yung vaccine na ng June 29 is due on ngayon, July 27, Tuesday. And yan ang tatanggap nila is Sinovac. Yan naman. And also we wanted to extend our gratitude for all the employees, lahat po ng reservists that assisted yesterday sa vaccination. Yan, maraming diba, salamat partner? po. It was a long, honestly, it was a long day for everyone. And thank you for standing tall sa sinumpaan yung serbisyo for everyone. Maraming salamat po dyan. And syempre, thank you for the mga masipag na reservists natin na tumutulong sa amin at nagpasakay sa amin pauwi dito sa town. Sa town. Maraming salamat po. Yan. And for our COVID update din pala, meron pa tayong COVID update narito ng ating COVID-19 as of July 26, 8:30 p.m. Ayan, meron na po tayong death for 5 naman and total death of 804. At syempre, active cases naman natin. Daily case log per province naman, Abra, wala. Apayao, we have 9 per for verification. Baguio, 36. Benguet, 9. Ifugao, 5. Kalinga, 30. At Mountain Province, wala. Total of 89. At this point, we have a summary cases per province, mga ka-Rangers, from Abra. Yan, we have as of whole ito Abra.
mga car rangers. Yan, for Abra, we have 208, Apayao 230, Baguio at 502, Benguet at 283, Ifugao at 56, Kalinga at 73, and Mountain Province at 14. Oh, yun. Ingat-ingat pa rin po tayo kahit syempre lahat iba is naka-vaccine na. Feeling talagang akala nila kailan pa rin nating mag-igi na pag-ingatan ating sarili. And with the new variant coming in, mga car rangers, doblehin natin yung pag-iingat natin with or without the vaccine. Ayan, syempre. Ayan, tumutok lang kayo at huwag kayong bibitaw dito sa Tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Nagbabalik ang Tambalang Sipaw. Ayan, napag-usapan natin ang salitang tumindig. Ngayon, syempre nakakailit itong mga guest natin dahil meron silang kanya-kanyang interpretasyon ng salitang tumindig. Naman, partner, not just limited to one, mga car rangers, tutok lang kasi we have a variety of guests for this morning. Sisimulan na natin sa napaka-energetic na information officer ng OCD Car. We have Sir Harold Lissing. Good morning! Good morning, everyone. Good morning to our host. Good morning to Baguio City. Yes. Yan. Magandang umaga, Sir Harold. Sir Harold, kamusta naman po tayo ngayon? I'm good. Mabuti naman ang pakiramdam ko. So, coping well sa pandemic. Oo naman. Yes. Sir Harold, simulan na natin. Can you give us a quick situational analysis of the Cordillera region? Okay, so I'll give you a brief breakdown on what's happening in the Cordilleras, okay? So for the province of Abra, we have light rains. Roads and bridges close to traffic are Abra-Kalinga Road at kilometer 487, located in Gacab, Malibcong, Abra. Abra-Ilocos Norte Road, located at kilometer 449 at Nagaparan, Danglas, Abra. For the province of Apayao, they are experiencing cloudy weather. All roads are open to traffic. For the province of Benguet, light to moderate rains. Roads and bridges close to traffic are Cannon Road. It's only open for residents. Tapos we are continue monitoring Camp 1 in Tuba Benguet for soil collapse. Barangay Twin Peaks in Tuba Benguet, and Camp 4 in Tuba Benguet. For the province of Ifugao, they're experiencing cloudy weather. All roads are open to traffic. For the province of Kalinga, they're experiencing cloudy weather. Roads and bridges close to traffic are Kalinga Abra Road at kilometer 522 in Bulak, Balbalan, Kalinga. For Mountain Province, they are experiencing cloudy weather. Roads and bridges close to traffic is in kilometer 362, Busa Bridge in Sabangan, Mountain Province. Mountain Province Ilocos Sur Road located at kilometer 388 in Bito section, Tadjan, Mountain Province. For the city of Baguio, light to moderate rains are affected. All roads are open to traffic. Yun lang po. Naman. Thank you for giving us a quick overview of what's happening within the Cordillera region. Malaking bagay ito, Sir Harold, kasing mga tagapakinig natin that wanted to travel. This is very, very important. Sir Harold, can you give us naman po, since July is the preparedness month po, can you give us a quick tips or measures po na ginagawa natin before and after every typhoon?
Of course, preparedness is the key to disaster resiliency. So we are advocating the preparation of go bags for each family, and the preventive evacuation is a must. Ano po ibig sabihin nito? Pag sinabi ng LGU na mag-evacuate, wag na po magdalawang isip, mag-evacuate na po tayo. Kaya Yes, nga. at syempre, oo. Nabanggit din ni Sir Harold ang pag-evacuate. Kamusta naman po ang ating mga ginagawa sa, syempre, mga plano for evacuation center ng kanya-kanyang region ng CAR at syempre specifically sa mga city? Okay, so we have, for the city of Baguio, there's a total of 9 families or 35 individuals who are currently inside evacuation centers. Displaced family, a total of 55 families or 239 individuals are currently outside evacuation centers. This means na nag-relocate sila sa mga kamag-anak nila. Okay. Yes, sir. Sir For Harold, Mountain syempre- Province, Oo. there's... Go ahead, sir. Go ahead. For Mountain Province, there's a total of 1 family who are currently outside the evacuation center. A total of 1 barangay, 1 family, or 2 individuals are affected. For the province of Kalinga, there's a total of 2 barangays, 8 families, or 51 individuals affected of this typhoon. And for the province of Benguet, a total of 23 barangays are affected, 47 families, or 200 individuals are affected. Displaced are 31 families, or 142 individuals. Go ahead, sir. Yun, nabanggit niyo, Sir Harold, we've seen that there's just actually a few numbers, not before na parang mas madami. Sir Harold, what are the effective measures na nagawa natin para bumaba yung ganitong number ng mga car injuries natin? Okay. So here at OCD, we are actually empowering the LGUs. We are training them to be disaster resilient for them to serve the people better. Okay. Sa katunayan, we are ongoing the validation process, checking if these municipalities are actually compliant and disaster resilient. Yes, sir. Sir Harold, syempre po ngayon hindi lang unos ang or panahon ng ating hinaharap. Hinaharap din natin ang bagsik ng hindi nating nakikitang sakit na COVID-19. Syempre sa mga evacuation center, ito ang isa sa mga pwedeng makuha kung sakali. Anong mga ginagawa po nating hakbang patungkol rito? Okay, sir. Of course, social distancing is a must. A good example is a barangay in Benguet, where they have 2 displaced families. They located 1 family at the barangay hall and 1 family at the veteran center, meaning wala silang close contact. So we're preventing the transmission of COVID-19. Okay. Parang utilizing yung mga meron na mga places na isang barangay. Okay. Kaya nga. And Sir Harold, nakita din namin that you've made involvement with your LGU. Napaka wastong bagay po yun kasi nga naman ngayong pandemic. We've seen how our resiliency have fought this and kasama nga po yung mga natin. Sir Harold, what are naman our programs that we've done para maging effective lahat tong measures natin? Okay, of course, hindi mawawala ang IEC campaign namin to our citizens and the capacity building of LGUs. Okay, so capacity building, we are training them to respond to disasters properly. Okay, to coordinate properly para hindi na sila asa sa national government in times of emergency. Kaya nila rumusponde on their own. Ganun po yung goal ng OCD. Wow, that's basically empowering all of the unit of the government to work hand in hand. Sir Harold, sino naman po yung mga gusto nating pasalamatan? At imbitahin na rin. Wala naman po, pero a quick reminder para with regards to COVID-19, always wear your mask, wear your face shields, practice social distancing, and avoid going out if it's not necessary. Yes. With regards to the typhoon,
preventive po tayo. Okay? Kung sinabing yung barangay natin is a high risk for landslides or floods, maghanda na po tayo mag-evacuate. Okay? Huwag natin hihintayin na nandun na yung baha, tsaka tayo aalis. Okay? Reminder po, ang buhay ay hindi napapalitan. Ang mga gamit, yung mga bagay-bagay, mapapalitan yan. So, let's value our lives and practice preemptive evacuations during times like this. Maraming salamat, Sir Harold, and thank you for standing tall in the test of typhoon and all disasters in behalf of all our car rangers. Maraming salamat po and stay safe. Yes, have a great day po. Stay safe, ma'am. Maraming salamat po. Stay safe, sir. Yes, ayan na. Siyempre, tumindig pa rin tayo sa ating, siyempre, kahit ganito ang nangyayari sa ating panahon at siyempre sa mundo, ay kailangan nating lumaban at tumindig sa ating kinatatayuan para hindi tayo bumagsak. Kaya nga, hindi pa nagtatapos dyan mga car rangers kasi isa na namang laban at standing a test of faith as well sa mga kabaranggayan natin na lulusubin natin, no, partner? Yes, ayat na ang ating, syempre ngayon makakasama natin isang baranggayan na talagang binigay ang kanyang serbisyo para sa ating community ngayong pandemya. At mga kakaibang mga projects nito. At syempre, marami pa. Ikaw naman, ano mga nakita nating mga baranggayan projects na talagang nagmarka para sa'yo? Marami, partner, and primarily na gustuhan ko yung paano nila alagahan yung mothers and babies natin. Kasi sobrang in-need sila ngayon, partner. And also yung pinag-usapan natin kapon na MOVAC. Kasi, di ba, with our resiliency over this unknown virus, doon natin nakikita na we can actually stand a test everything. Kahit yan. At syempre, nandito na ang ating lulusubing barangay. At ito ang Barangay Mines View. Wow, isa sa mga, syempre, mga barangay na medyo maraming turista din dyan. Yes, interesado ko dyan, partner. At talagang kailangan ng matinding pagpoprotekta sa ating mga turista dyan sa Mines View. And syempre ngayon, let's welcome our barangay at syempre SK, Sangguniang Kabataan ng ating si Sir Kurt Cedric Oyaan. Yan, hello po. Good morning. Hello? Sir Ken Kurt. Yan, Sir Kurt. Hello po, Sir Kurt. Yes. At syempre, bago nating balikan ang ating barangayan, bumati naman tayo sa ating mga viewers na talagang patuloy na tumitindig para sa atin at sa ating, syempre, kinabukasan talaga. And to all ka-RNgers from Abra, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, all the Region 2, 3, maraming salamat po sa pagtutok sa amin. And also, hindi tayo limited dyan. We have friends all over from UAE, Hong Kong, we also have from Korea. Maraming salamat sa pagtindig sa inyong mga, as OFW, ang laki ng hinaharap nyo ngayon personally and that you're standing tall sa mga laban na ito. Also, we wanted to say good morning kay Mama Brenda. Na kay Mama daw talaga kasi ako. To Anna, good morning. Hi Eric, good morning. Miss Merly, good morning. Mariel, magandang umaga. And to all our car rangers that is watching, I see Arnold pala, good morning as well. At syempre, nandyan ang ating isa sa mga supporter din sa ating page na kung saan, kung sa mga gusto maging supporter, just click the button na maging supporter po tayo ng ating FB pages. Ayan, at si Ma'am Marisa Torres Langseth ng HAPI, ng Humanist Alliance Philippine International. Maraming salamat sa pagiging supporter ko natin. Meron kasi part ng ating FB page na pagiging supporter button. Yes, meron nga. That's just a click and then all the process will be there. At syempre, nabanggit mo na ba ang ating mga Hong Kong Rangers? Yes, partner. Ayan, at syempre maraming salamat dahil syempre kahit malayo kayo, patuloy pa rin ninyong pinapakita ang inyong suporta para sa amin. Kaya nga, malapit o malayo man, tindig tayo para sa ating mga pinaglalaban. Ayan, at syempre, andito na ang ating barangayan. Ayan, at syempre, hello po, good morning, Sir Kurt. Sir Kurt? Good morning, Sir Kurt. Hello, Sir Kurt. Ayan. Hello from the other side. Yes. Medyo nagkakaroon tayo ng... Siyempre, ngayong pandemya, talaga, at ngayong panahon, marami tayong na
harap na technical difficulties. Oo, tama? kahapon na nga lang, lumaban kami sa isang napaka-cute na nangyari Yes. sa aming internet connection. At, And oo, no? At syempre, ano mga ginawa natin? Ikaw naman, ano mga ginawa mong mga tindig na mga ginawa mo sa buhay mo naman? Nako, na-remind lang natin, partner, na always our battles are something that we have to face. Wag nating i-delay. Lagi ko nga, thank you for reminding yan, partner, na o nga, dinelay mo lang ng kaunti. Pero the thing is that we have to still move forward. Tayo lang, bangon lang tayo. Yes, at syempre, mamaya, pag-uusapan pa na natin, marami pa nating guests na pwede nating malaman ang kanilang salita ng tindig. Kaya sa pagbabalik ng Tambalang Sipaw, ay talagang marami kayong matututunan pa dito sa Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Ilang Tagala, Trinidad, konsumido na sa dulot ng habagat. Mga tanim na gulay, baha. Narito ang balita. Pansamantalang tumigil ang ulan kanina. Kaya sinamantala nila Aling Rita ang pagkakataon para mabisita ang mga pananim. Labis ang lungkot nang makitang lubog sa tubig baha. Aanihin na lang daw nila ang maaari pang maisalba. Sobra, halos kalahati nito, itong strawberry farm na area na baha. Nag-start nung kailan to? Friday night, doon nag-start na nabaha. Tapos, kaumagahan, okay lang naman. Pero nung 10 to 11 to 1, hanggang hapon na yun, nabaha ulit. Tapos, umapaw pa. Masyadong umapaw na yun. Kasi pati dyan sa main canal, umapaw na talaga kaya nabaha na dito. May mga tanim pa namang nasa magandang kondisyon. Pero ang Class A ng letsugas na tanim nila Aling Rita, mapipilitan silang ibenta sa mas murang halaga. Class A, Class B na lang to. Class B na lang. Hindi na first class tong gulay namin. Meron namang kunti na na-salvage. Medyo maganda-ganda yung dahon, yun ang pwedeng kunin. Kung may makuhang ganito, at least kalahati lang yung loose namin. Pero kung yung talagang flooded, kagaya
puros putik na lahat, hindi na pwede. Hindi na pwedeng isurvive yung mga ganun kasi wala na. Mabubulok din dating doon sa Maynila. Humupa na ang baha kanina sa strawberry fields at panay ang pag-ayos o pagsalba ng mga magsasaka sa kanilang mga tanim. Naalam pa ang kabuang halaga ng pinsala ng habagat sa agrikultura ng La Trinidad. Pupunta rin yung Municipal Agriculture Office to assist yung crop damages para makita namin kung anong maitutulong ng LGU. Mga immediate crops lang ang medyo may damages. At saka yung mga tunnel nila, yung plastic, yun lang ang consiguro. Kaya papunta ng mga ng Agriculture Office to assist the crop damages. And we encourage all the punong barangays to report their damages from the respective barangay. Di lang pananim na gulay ang binaha sa La Trinidad, kundi pati mga kalsada at bahay. Ang bahay ng pamilya Mulintas sa KM4 Balili, La Trinidad, Benguet, pinasok ng tubig baha na may putik. Tuloy, halos magdamag silang walang tulog. Ang itinuturong salarin ang ginagawang subdivision sa bundok ng Barangay Pico, La Trinidad, Benguet. Hanggang ngayon, pahirapan pa rin ang paglilinis ng putik sa kalsada. Panganib pa rin ang dulot nito sa mga motorista. Doon sa may development, but we do not know pa kung kasi may specific, we'll know the specific developer kung sino yung kondon. So through the investigation of our engineering at saka EMB at saka DPWH and MGB, we'll just wait for their final inspection. Sa Baguio City, idineklarang dead on arrival si Esmeralda Suryaga, 39 anyos matapos mabagsakan ng puno ang sinasakyang taxi hapon noong Biyernes. Base sa investigasyon, kasama ni Esmeralda ang tatay at kapatid nang biglang mabuwal ang puno dahil sa lakas ng hangin. Naitakbo pa sa paggamutan si Esmeralda pero idineklara na itong dead on arrival. Sugatan naman ang dalawang kasama nito. Dahil pa rin sa ulan na dala ng habagat, tumaas kahapon ang level ng tubig sa Abra River. Sa mga kuha ng Abra Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, kita ang lawak na sinakop ng pagtaas ng tubig sa ilog. Pero kinahapunan, bumaba din ang level ng tubig sa ilog. Ngunit pinapayuhan pa rin ang lahat na mag-ingat sa pagtawid sa ilog dahil pa rin sa lakas ng daloy ng tubig. Nakapagtala din ang ahensya ng ilang pagguho ng lupa sa section ng Lenang Road sa Bituan, Lacub Road. Pero agad ding nagsagawa ang mga ito ng clearing operations. Ilang barangay sa Dagupan City lubog pa rin sa baha dahil sa pag-ulan at high tide. Narito ang balita. Grabe ng lakas! Kagabi pa walang tigil ang pagbayo ng ulan sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Kabilang narito ang lungsod ng Dagupan. Dahil sa pag-uulan at high tide, binaha ang ilang bahagi sa lungsod ng Dagupan. Makikita sa ipinadalang video ni Kim Kokiwa pasado 12:14 PM ang hanggang binti na baha sa kahabaan ng Perez Boulevard Road. Pagkalipas ng ilang oras, ayon sa Public Information Office ng Dagupan City, passable na kaninang 6:30 ng umaga ang lahat ng kalsada sa kahabaan ng downtown area. Kabilang narito ang Gilig, Zamora at Rizal Street. Pinaalalahanan naman ang mga Dagupenyong nakatira sa low-lying areas at tabing ilog na mag-ingat, maging mapagmatsyag at handa dahil nananatili sa high alert level ang Sinukalan River. Delta variant nakapasok na sa Ilocos Norte. Narito ang balita. Sa kanyang Facebook post, kinumpirma ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc na nakapasok na sa Ilocos Norte ang Delta variant ng COVID-19. Maging ang Alpha at Beta variants ay nakapasok na rin aniya sa lalawigan. Hindi na naglabas ng karagdagang detalye ang gobernador, pero naniniwala siya na ito ang dahilan sa pagtaas ng bilang ng kaso sa probinsya. Sa kasalukuyan, pumalo na sa mahigit 2,000 ang mga naitalang kaso sa lalawigan. Kahapon lang,
Mahigit 200 na ang naitalang bagong kaso, 4 naman ang nakarecover at 3 ang namatay. Base sa monitoring, 3 araw nang magkasunod na nakapagtatala ng mahigit 200 kaso sa lalawigan sa loob lamang ng 1 araw. Sa kasalukuyan, nasa MECQ ang 8 bayan at 2 lungsod sa Ilocos Norte. Problema ngayon ang ilang residente na ayaw makipagtulungan sa contact tracing at testing. We also have 2 problems with testing and tracing. We have hundreds of people who refuse to test kasi ayaw po nila ma-lockdown. And we have many positive cases who are not sharing yung mga contacts po nila. So we plea and we ask everyone to please test and please share to our tracing teams. Kasi without these 2, we cannot overcome COVID-19. Time out naman ang hiling ng mga health worker at frontliner. I see the outcry for time out Ilocos Norte. To all of our frontliners, I'm sorry. I apologize if I have made things harder for you. And I am one with you. I will continue to listen to you. And clearly, if things don't get any better, come August, I will recommend that Ilocos Norte be under MECQ. Dagdag ng gobernador, ang pagsasagawa ng mga pagtitipon ang isa sa pangunahing rason sa mabilis na pagdami ng kaso. Hiling nito sa mga lokal na pamahalaan, higpitan ang pagpapatupad sa mga safety protocol. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com at tumutok sa Luzon Headlines. Ito si Paul Baldozan ng Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, La Union. Contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures.
Laban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang tambalang Sipaw! Ngayon nga talagang marami tayong kailangan pa rin tumindig kahit anong pagsubok at mga challenges na nangyayari sa ating buhay. Oo. Naman, partner, kaya sa mga ka-RNGers natin dyan, huwag tayong galaw ng galaw, okay? Tindig lang tayo where you're standing for. Yes, at syempre, ngayon nga mga kasama natin, isang advokasya at proyekto na kahit nasa pandemya na, talagang pinagpapatuloy pa rin ang kanilang project about cleft awareness. Wow naman, partner. And malaking bagay yan to our mothers and sa mga nangangailangan ng tulong as for awareness na rin. Di ba, partner? Siyempre, lahat tayo talaga gustong magkaroon ng magandang ngiti. At itong awareness program na to, at surgery program, na nagbibigay sila ng libre at para sa ating mga kids or babies natin. Ayan. Siyempre, makakasama natin ngayon ang isa sa mga nangunguna dito sa proyektong ito na Project Smile or SMILE for our cleft awareness and surgery program na si Dr. Ivy Valdez Tanco. Good morning! Hello, good morning po. Yes. Yes. Good morning. Yes, good morning, Dr. Ivy. Kamusta po ngayong pandemya? Kamusta po ang ating buhay-buhay? Okay naman, sir. Actually, dito po sa Baguio General Hospital, ongoing pa rin po yung mga surgeries natin. And we also very much accommodate yung mga patients po natin na cleft. Yes, syempre po. Ikwento naman po natin kung paano nagsimula itong Project Smile at itong cleft awareness and surgery program natin na hindi lang pala dito sa syudad ng Cordillera or Baguio City or Benguet, sa buong Pilipinas din pala programa na ito. Wow! Yes, sir. Actually, this is an advocacy of the Philippine Academy
of facial plastic and reconstructive surgery, and also in line with the activities of the ENT Society of the whole Philippines. And every July is a cleft awareness month, and we really provide free surgeries for these patients. Actually, sineselebrate lang po natin yung Cleft Awareness Month every July, but throughout the year, ang surgeries po natin is free. Wow Not only here in Baguio General Hospital, but in every government hospital, nag-offer po sila. At syempre po, ilan na po ang ating natulungan at syempre sa ating hospital at syempre sa proyekto dito sa ating lugar, Doktora Ivy? So actually ang dami-dami na kasi ang rate po ng cleft births is about 2 out of 1,000 live births. So imagine kung gano'n na po kadami. And actually every month we have about 2 to 3 patients per month. Pero ngayong pandemic, medyo kumonti lang kasi siguro sa travel from yung mga rural areas po natin, medyo naging 1 to 2 per month na lang. Pero before, mas madami. Ay, nakakalaki ng smile sa mga batang ito, Dr. Ivy. Dr. Ivy, we wanted to know yung sakop ng programa na to. Kayo po ba yung lumalapit or sila po ba yung lumalapit sa inyo for the help? Actually, ito pong program po natin ay matagal na po ito. Kaso lang, hindi po ata alam ng ating mga patients, lalo na yung mga nasa malalayong lugar. So, ito po ay linalapit po namin sa mga patients natin, lalo na dun sa mga malalayong lugar na free po ito. So we are celebrating po talaga itong Cleft Awareness Month para malaman po ng lahat na nag-offer po kami ng free surgeries. And to prevent din po yung, for example, na nagpapa-opera po sila sa certain lugar and hindi po sila nagpa-follow up. So, ang i-advocate po namin na mag-follow up po sila sa mga nearest hospitals. Kasi ang operation po ng cleft ay minsan hindi lang po one stage, kundi kailangan ng mga stages ng operation. Ayun, nabanggit nga ni Doktora yung stages. Kwento naman po natin yung timeline of this surgery sa ating mga bata. Okay. So, ang surgeries po ay for the lip, no? For the cleft lip is at 3 months of age. Up to 6 months ang best time. And then for cleft palate surgery starts at 12 months or 1 year old up to 16 months old. And then for doon po sa mga cleft alveolus, nagsa-start po yan ng 7 years old up to 9 years old. And then for the cleft rhinoplasty and also for the jaw surgery, kasi minsan deformed din po yung mga yan. So, kailangan po na magpa-opera po sila at adolescent age or teenage years. Doc Ivy, we wanted to also understand naman what age po ba na pwede na silang operan? Kasi binanggit niyo po kasi kanina adolescent. So, ibig sabihin, if there's a timeline, what specific age that does the first surgery may be recommended? Yes. So, yung first surgery is at 3 months of age, yung cleft lip. And also, pwede na din isabay yung nose, no? Minor surgery lang for the nose para maging pantay yung ilong natin. Tsaka bibig at 3 months. So, iba-iba din po kasi yung deformities ng cleft. Meron tayong cleft lip and then meron ding cleft palate. Yung cleft palate po at 1 year old. At syempre po itong proyektong Smile or See Miracles in Life Expression, yan ang Project Smile, talagang malaki ang naidudulot ngayon. Pero ngayong challenging time ng pandemya, paano po natin ginagawa ito? Lalo na mga bata, sa pinakamabata natin, 3 months, paano po sila pumupunta dito? And we are syempre following the health protocols. Okay, so before surgery, of course, check po namin yung mga babies kung fit po sila. And also, we will check their weight kung appropriate for their age. And also, kailangan magpa-laboratories po sila
and yung basic laboratories, and then we will refer them to our pediatrician kung cleared po sila for surgery, and of course swab tests for the patient and for the watcher. So yun po yung mga kailangan nilang preparation. But of course, yung first step is kailangan po nilang lumapit po dito sa Baguio General Hospital. Ang initial na pagpunta po nila is magme-message po sila dun sa hotlines po natin sa BGH na outpatient, and kailangan po nila magpa-appointment muna. At syempre po, ayan, napakaganda na malaking tulong nitong Project Smile at matagal na pala ito. At sa mga ka-rangers natin dyan, malaking bagay ito na it's a great platform na may pakita natin itong proyekto na Project Smile para sa nila. At continuous siya mga ka-rangers regardless kung mayroong pandemic or wala. Lalaban tayo for that. Miss Ivy, meron kaming request. Napaka-little request lang po, Dr. Ivy, kasi gusto naming makita naman ang inyong smile. Can you take off the face mask po, Dr. Ivy? Yes. Ayun! Napakagandang Dr. Ivy. Yung tech po namin dito nabuhayan, Dr. Ivy. Thank you po. Sino naman po yung gusto nating pasalamatan at imbitahin na rin po dito sa program na ito? Okay, thank you po sa sa mga sa hospitals po natin na nakiko-operate po for this cleft awareness. And also, iniimbitahan po namin yung mga magulang po ng patients natin for cleft na sana po mag-follow up po sila dito sa Baguio General Hospital. We are very willing to do their surgeries, and also for our parents na kunwari na-operahan na po yung mga patients po nila dati, kung merong deformities or any asymmetries, pwede pa din na pumunta po dito sa Baguio General Hospital for subsequent surgeries, no? Pwede naming i-repair pa din yung mga ito. Wow, dito po sa Department of ENT po. Yes. Wow. Yes. Ayan, at syempre po, may gusto pa po tayong i-promote pa po na mga iba't iba pang programa natin na patungkol rito, lalo na ngayong pandemya. Meron pa. Actually, meron po kaming program na Oplan Ganda. In addition to our July Cleft Awareness Month, na merong surgeries po kami ino-offer. Also, yung Oplan Ganda po kasi na program is we also offer dun sa mga patients po natin na kunwari may mga deformities, may mga bukol, gustong patanggal, para mas gumanda po sila. Lalo na po dito sa patients po natin sa North Luzon. So hindi lang kasi yung iniisip po natin na yung mga surgeries na to is para lang dun sa mas may pera. So dito po sa Baguio General Hospital, pwede po silang pumunta. Yung pwedeng gusto magpaayos ng ito, yung mga eyelid, yun. Ilong, pwede din. Ilong? Pwedeng ilong? Oo. Doktora, baka meron namang nag-aayos dyan sa puso. Char! Also, Doktora, sorry, hindi po natin nabanggit yung date. Ano nga po ulit yung date nitong Operation Ganda na ito? Ongoing po kami actually dito sa Baguio General Hospital. Anytime po pwede po kayong pumunta, lalo na po for our patients dito sa North Luzon, no? Actually, we started po this July pa lang. Wow. Pero we are accommodating po throughout the year. Yes po. Yes. At syempre po, libre po ba itong Project Ganda, Doktora? Libre naman po. Pero for example, may gagamitin po na yung mga botox and fillers, yung kunwari, kailangan po ng mga materials po natin, yun lang po yung yung babayaran din po nila. So libre yung surgery, walang fee doon, ang babayaran lang natin yung mga materials. Tama pa, Doktora? Yes. Kung may gagamitin na materials like botox, fillers, and yung mga implants po natin. And primarily, Doktora, just in case lang naman before we go ahead with the procedure, andun pa rin yung basic na pag-check up po, no? So just in case lang that they won't push through, okay lang din naman po. Tama po? Yes po. And please inform po our Baguio General Hospital na page, outpatient. Outpatient? ENT, Department of ENT po. Yes.
Ayan na nga. Dr. Ivy, maraming salamat po sa Thank you. pagbigay ng oras sa amin, and thank you for always putting the smile and Yes. beauty of our patients. Opo. Have a great day and padayon Yes po, sa iyong anytime po. advokasya, sa iyong passion, ma'am, dito sa Project Smile at Project Ganda. Have a great day. Good day din po. Thank you. Yes. Naman. Wow, no? Talagang tumindig para sa ating ngiti at ganda. Oo, ayan ang Kaya gustong nga. itindig ng ating Doktora Ivy Valdez Tangco. Napakaganda, no? Oo. At napakaganda din ang kanyang advokasya. Kaya hindi lang kasi siya limited on the physical. Kasi mga car rangers, di ba, if you're given a good smile, parang andun yung confidence mo. And syempre, physically and aesthetically, if we look presentable, you are also more confident. Wow, And ngayon naman, usapang ganda, mga car rangers, usapang July nga naman. And June, July is also a perfect time for weddings, di ba, partner? Yes, at syempre ngayon nga, mayroong kauna-unahan ding online bridal fair na gagawin dito. So syempre sa buong Cordillera. At syempre pwede nyo, syempre isang click lang yan, alam mo na kung saan ang inyong pwede, matulungan ka patungkol dito sa bridal Kaya nga, fair natin. marami silang activities that Yes. will help our car rangers to decide and to choose their options. So, without further ado, we have on the line Miss Jennifer Balaksa Baltazar, and she is the representative of Siglot Tilayad Bridal Fair. Good morning. Hi, good morning. Hi, good morning everyone. Good morning po, Miss Sheki and Sir Pao. Good morning po. Kamusta naman po tayo ngayon, ngayong pandemya? Syempre, hirap po ang mga events at syempre, katulad nito, bridal fairs and mga events. Kamusta po tayo ngayon? Just like everybody, because of the restrictions, marami po talaga ang hindi umuusad ang negosyo nila dito sa turismo at saka sa mga events. Especially yung mga face-to-face events. So, nagsasuffer din po talaga yung industriya. Kaya meron po tayo ito, online bridal fair. Yes. Miss Jen, ikwento naman natin the process of starting out with this Siglot and what was the mission of this activity? Okay. The mission of this activity is actually to bring back Baguio as the top wedding destination in the Philippines, diba? We have been and will always be one of the top destinations, pero because of the pandemic, nag-slow down ang Baguio. Now, we also wanted to give options and choices to our soon-to-weds na pwede naman pala ang online, na pwede naman to seek suppliers online. Diba? Normally, soon-to-weds would come to the destination and check kung ano nga ba yung pwede nilang gawin doon. This is ideally for destination wedding, yung tipong pupunta sila sa isang lugar tapos doon sila ikakasal outside their area, diba? So, ang maganda dito kasi sa Siglot Tilayad is all the suppliers are there under one house. So, pwede nila, yung mga soon-to-weds natin is actually very sa kanila, ang tawag ito, very convenient for them to check. Meron na silang pwedeng makita venue dito, yung mga souvenir maker, from caterers, pati ring providers, gowns, makeup artists, nandito na lahat under one roof dito sa bridal fair na tinatawag natin. And they don't need to go there physically because it's online. Wow. Yan ang concept ng Siglot Tilayad. Ang goal kasi dito is actually to promote Cordillera. Kaya kung pansin nyo po, it's the first online bridal fair in the Cordillera. Kasi gusto nating i-promote yung mga destinations dito, yung mga local artists, artisans, local businesses. So, syempre gusto natin pumunta sila dito na magkaroon sila ng pocket wedding or intimate wedding, and ang suppliers natin ay ang mga Cordillerans. Ayan. Ayan. Syempre, napaganda itong, napakaganda lalo na ngayong pandemya. Virtually, ginamit ang ating mga resources na madiskarte. Ma'am Jennifer, paano nagsimula itong idea na to? At sino mga kasama nyo dito sa itong advocacy nito natin na online bridal fair? Okay. It started with themes and motifs. They are actually an international and national, known sila dito sa Pilipinas to organize bridal fairs talaga, pero on-site. So, nagpartner sila dito sa isang local organizer din, or event organizer, which is Heaven's Touch.
events and coordinators. Yan. So sila yung nag-partner dyan. And then we were invited to be a part of the team. Yan. So that's how it started. And siglot kasi ibig sabihin nun is, diba, not. Yan. Yes. Siglot is in Ilocano, not. Tapos layad in Kankanaoy, that's love or like. Ayan. So parang love, not. This is for soon to weds po talaga. Kaya inaanyayahan po namin din, pwede rin mag-register yung mga soon to weds dito kung may balak po kayo na ikasal. Soon, meron po tayo dito kompleto na. So hindi ko rin alam na meron palang bridal fair nung kasal ko noon. Kung alam ko lang, 'di ba, Shek? Para mas madali natin na ay nandiyan na pala lahat. Hindi na tayo na problema. Ito pala sa mga bridal fairs dito, provided lahat ng mga pwedeng kakailanganin ng ikakasal. So pwedeng mag-attend din dito po ang mga soon to wed. Sila po talaga actually ang market nitong nitong event na to. Ayan. Yeah, and also, Miss Jen, we wanted to ask naman, how will this fair benefit our stakeholders and suppliers? Kasi nga, you've brought together wonderful organization in order to provide this awesome fair. Yeah, this is for free. This is for free. Yun yung maganda sa kanya. So yung mga soon to weds natin, you have a very convenient way of checking out our local suppliers from Cordillera, diba? Through this bridal fair na to. All you need to do is just register lang po sa Themes and Motif, or you can visit the Facebook page of anong tawag nito? Siglot Tilayad, diba? Tapos yung mga exhibitors naman natin, kasi Shekus at saka Sir Pao, we really wanted to help somehow na ibangon ito yung mga suppliers natin, lalo na itong mga caterers, souvenir makers, wedding coordinators, pati makeup artists, musicians din. Musicians, pwede sila actually to join us. So sana itong event na to makatulong din sa kanila. So pwede silang mag-register for free. Pero kung gusto din nilang ma-advertise, pwede rin naman, meron din namang konting bayad. But as an exhibitor, they can join for free. Tapos, may I discuss also the e-commerce na opportunities for them? Definitely. Go ahead, Miss Jen. Yes. Yan, so this is part of the advocacy po, is to put everything digital. So, gusto nating mabigyan ng plataforma itong ating mga kababayan, lalo na yung mga Cordillerans natin, na ma-promote yung kanilang produkto internationally. Kaya nga nakalagay dyan, first International Bridal Fair. Kasi pwede po nilang ma-post yung mga products nila sa Themes and Motif website, promote nila doon, and pwede rin silang magbenta through our e-commerce platform. So meaning, Miss Sheky, kunwari si Sir Pao, ikakasal siya. Yes. Kunwari lang naman, diba? Kailan nga ba? Wala pa ba? Wala pa okay. po. Wala pa. So, kunwari kakasal ka, Sir Pao, and then yung bride mo, kayong dalawa, nag-decide to choose the bridal marketplace where you can put your wedding checklist, yung tinatawag natin dyan, or wedding wish list. So, pwede po kayong maglagay doon ng mga wish list ninyo or yung mga regalo na gusto ninyong ma-receive from your guests. And then, isi-send nyo lang yung link na yon sa lahat ng guests ninyo, and yung guests ninyo, sila na yung bibili in your behalf. So, 'di ba, normally kadalasan kapag sa kasal hindi mo alam kung anong ibibigay sa iyo. Yes, ngayon surprise dito na may lang. choice ka. Yes. Mamaya may 10 na yung refrigerator na binigay sa iyo, kaya naman 10 kawali, 'di ba? So, at least dito very specific, pwede mong i-identify yung wish list mo. Mamimili na lang yung guest kung saan doon yung ibibigay nila for you. Yan. It's the first concept actually sa Pilipinas. Wow, ang galing nun. Kasi syempre, para madiskarte na din yun. Para hindi doble-doble. Di ba, tama, Ma'am Jennifer? Yes, Ma'am Jennifer, dagdag pa rito. At syempre, ang Siglot Tilayad ay malaking platform to. Lalo na ngayon sa ating mga events at sa mga gustong magpakasal. At paano naman po natin natutulungan naman ang ating mga nasa field ng fashion designs, gowns, events, caterings, at iba pa?
Yan, so dahil nga sa platform na ito, nabibigyan sila ng oportunidad para malaman ng mga suntuweds na nag-e-exist pala tong si Beauty Corner, Irish Beauty Corner. Kasi ako personally, ang goal ko talaga, ang pinapasok ko dito are yung mga small wedding suppliers. Yan. Pati rin yung mga locals talaga natin. Like si Miss CJ of Lemonade is actually one of our sponsors, and they're part of this Siglot Tilayad. Kasi yung mga wedding venues, sila, pinopromote din natin sila. Yan. Kaya malaking tulong sa kanila. Tapos nga pala, isa ring part ng programa during the 1-month bridal fair is yung tinatawag po namin na oneness, yung spirituality ng mga couples natin. Kasama po sa programa yan, kapag nag-register po itong mga suntuweds natin dito sa bridal fair, mabibigyan po sila ng webinars kung paano nila patibayin ang kanilang, alam mo na, yung relationship. Ayan. Yes. Yeah, with the spirituality, paano nila i-harness, i-harmonize, at saka paano ang pag-grow ang love, ganyan. Yes, tama naman yon. Ang galing, no? Ang daming mga sector at mga sangay na pwede nating matulungan with this platform, Ma'am Jennifer. Yes. Oo. At dagdag pa Yan, dito, so- no, Ma'am Jennifer, meron po ba tayong syempre itong platform ng ating Siglot Dilayad naging malaking parte para sa ating mga community. Meron po ba tayong mga share din or ambag din para matulungan ating mga kasama ngayong pandemya? Ayan. Dito kasi sa Siglot Tilayad, yan, aside from the offering na free po siya, 'di ba? Nagplano din po yung yung group. Actually, we have invited some groups pala dito like Bueso to join the fair for free din sa kanila and be advertised. Kasi merong iba-ibang klaseng parang levels kung gusto mong mag-join or participate. Meron yung regular exhibitor ka, pangalawa is event partner ka, or number 3 is sponsor ka. Ngayon for Bueso, this is a group of, I'm sure you've heard about this one yung group of wedding organizers, makeup artists, fashion designers, caterers, suppliers dito sa Baguio. And it was offered to their group for free na pwede silang maging event partner and maging supplier and exhibitor for free po talaga without any cost for them. So yan yung malaking tulong sa kanila, sa community po natin. Tapos nagplano din ang Siglot Tilayad to reach out sa ating mga troubled couples. Yan. So troubled couples to, alam mo yon yung tawag nila doon, yung mag-intervene. Seeking advices. Yes, ganyan. May spiritual, to renew their vows, oneness. Lalo na yung mga nababahalang couple. Siyempre, ang goal natin is yung suntuweds talaga. To make sure na parang i-enlighten sila, ano ba yung ine-expect nyo sa marriage, paano nyo ba i-grow yung marriage ninyo, what's your role as a wife, what's your role as a husband, ganyan. And we are also giving this one for free, yung ating oneness, spirituality oneness, sa ating mga troubled couples na nahihirapan sa kanilang relationship. Imbis na maghiwalay, meron tayong free counseling. Ayan, counseling sa ating mga couples. Yung tinatawag dito yung sa pranic healing. Yan, yung pranic healing is one of our sponsors din dito kasi na nagbibigay sila ng nila for free. So, i-heal nila kayo together para mag-match yung inyong yung mga gano'n, mga spiritual compatibility, yung mga gano'n. Yes, yan, naman. Hindi ko alam yung exact term Oo. Pero yun yung ang goal is patibayin yung relationship natin. Yes. Ma'am Jennifer, ang galing dahil syempre sa gitna ng hinaharap nating pandemya, akala ng lahat lumbay at kalungkutan ng pwedeng madama. Ngayon narito pa rin yung pag-ibig, umuusbong pa rin through this, syempre tayo naging tulay para sa ating mga newlyweds. Ano pong stand natin dito na kahit ngayong pandemya, may pag-ibig pa rin? Yes, all the more actually na kailangan nating magmahalan at mahalin ang bawat isa kasi ito yung panahon na nawawalan tayo ng pag-asa. And the best person to lift you up at this time of pandemic, time of crisis, time of distress and stress is yung mga taong nagmamahal sa atin. 'Di ba? And we have to help each other thrive and overcome this pandemic through love, genuine love,
giving, and of course, syempre, harmonious relationship. Next, di ba? O, kahit na, maghanap ka na. Umagang-umaga, Ma'am Jennifer. Kaya nga po. Ma'am Jen, baka Yes. ikaw ba yung magbibigay dun sa pranic healing ng couples? Baka ikaw pala yun, ha? Miss Jen, just a follow-up question. Ma'am Jen, what is your best tip and advice to our yung soon-to-wed pala na couples natin? Oh my goodness. Okay. Hindi ako new eh. I'm an old wed already. I've been married for more than 6 years, magti 7 years na. So anyway, ang advice ko po sa kanila is to keep the spark in the relationship. Because as you grow old and you become too comfortable with each other, nagiging companion na lang kayo. And sometimes that's one of the reasons why naghahanap ng ibang putahe ang mga kalalakihan, di ba? Kaya kailangan maging tayo, we always have to, huwag tayo masyadong maging komportable na matagal na kayong mag-asawa. So dapat keep the relationship. May kilig pa rin dapat sa bawat isa. Have some dates, ganyan. So, yun yung kailangan yung alagaan, yung relationship yung dalawa. Lalo na pag may mga anak. Minsan nakakalimutan natin yung bawat isa, yung wife and husband. Kasi puro sa anak na lang tayo. So, yun lang yung advice ko sa inyo. Keep the spark. Yes, opo. Ma'am Jennifer, merong, itong tanong ko na po ito is medyo kailangan natin ng malalim itong tanong na to. Paano kapag po LGBT wedding? Paano natin ina-accept itong mga LGBT wedding? Yes. Or kung merong nagpunta sa inyong kliyente patungkol rito? Okay. Wala naman pong kaso sa amin sa Siglot Tilayad kahit anong gender ka, kung LGBTQ, 'di ba? Kung ano man. So no problem with us. This is a advocate-based event. So we are open and we are inclusive, meaning everyone is welcome. Kahit anumang estado mo sa buhay, kahit anong gender mo pa, mahirap man, mayaman, ano pa man ang klaseng kasal gusto mo, 'di ba? Pwede po kayo dito. Welcome po kayo dito sa ating event na ito. Indeed. Everybody love wins, no? Wow. Love wins, correct. Yes. Yes, Maraming salamat dahil syempre nabigyan tayo ng great platform ito na makita ng ating mga ka-Rangers na mayroong ganito pala. One click lang talagang matutulungan na sila sa kanilang gustong pinapangarap na wedding. Yes. Ma'am Jennifer, may gusto po ba tayong pasalamatan at i-promote pa? Okay. Yun lang, wala naman ako masasabi. Sobrang daldal ko na. Thank you very much sa ating sa inyo po. Mabuhay kayong dalawa at mabuhay po ang our Rangers, si Sir Dobie and si Miss CJ. Thank you. Hi sa'yo. I'm sure you're watching. Maraming salamat din sa Siglot Tilayad team kasi kami talagang sila din po yung sobrang nagtatrabaho dito ng sobra-sobra, more than what is expected of them kasi gusto po talaga namin iangat ang Baguio at ang Cordillera through this project. And ininayahan po namin lahat ng mga soon-to-weds dyan, ikakasal, balak ikasal, may gustong ikasal, mayroong groom man o wala pa, at gusto nyong makita kung paano ba mag-work ang isang wedding or gusto nyong makakita ng mga suppliers, matulungan ng ating locals. The way to go is to contact Siglot Tilayad Facebook page. Ayan. Thank you, everyone! Maraming salamat! Oo. Thank you, Miss Jen, for your Salamat time. din po. And congratulations with this event furthermore. Yes. Love wins, Ma'am Jennifer. Bye-bye. Thank you very much po. Love wins and I love you all. Love lang tayo. Yes. Thank you po. Love. Ayan, talagang isang araw na naman ang ating nakagawa at nakasama natin ang mga interesting guest talakayan na nagbigay sa atin ng, alam mo yon, yung kahulugan ng salitang tumindig. Yes naman, partner. And yung iba kasi dito is that they're standing up for their passion of bringing smiles, happiness, and love to everyone. At syempre, mga natutunan natin ngayon no sa aking natutunan kanina sa OCD at sa ating OCD and with our
Project Smile, talagang tumindig sila sa kanilang serbisyo na kung saan kay OCD naman it's all about kay Sir Harold na talagang kailangan nilang i-push at kanilang panindigan ang kanilang sinumpang tungkulin para sa ating bayan. Lalo na ngayong sinusubok tayo ng panahon at dagdag pa dito sa ating Project Smile na si Dr. Ivy, pinakita niya yung standing niya dun sa advocacy niya to help our kids na para sa Cleft Awareness Project. At lastly, sa ating Love Wins, si Ma'am Jennifer, talagang pinakita niya yung standing sa kanyang pinapanindigang, alam mo yun, help para sa ating mga newlywed. Yes, partner. Para naman sa akin, what I've learned from for this 3 awesome guests that we had is that we've empowered people. By empowering them, you're giving them full trust that they can actually do far more better. Kasi kay OCD kasi tinulungan nila yung local government unit natin, barangays in general, to actually do something from each other. Yan, diba? And for also Miss Doctor naman, they've empowered kasi the power of smiling and beauty beyond just aesthetic kasi. And kasi pag nagbigay ka ng naayos mo physically, your confident boost naman, diba? With Miss Jen and to all the suppliers and part of Siglot, yung empowerment nyo of actually helping newlyweds, not just kasi in their wedding per se, but spiritually and mentally. This is a good way for us to help them do their decisions at a better chance on doing so. Yes, tama naman. Kaya dumako naman tayo sa ating quote of the day. Ayan. Ang sabi nga nila is, stand for what is right even if it means standing alone. Ayan. Talagang kailangan mo talang stand kung ano yung karapat-dapat mo at i-right mo. At syempre, yung pinaglalaban mo sa buhay. Naman. As long as it helps you grow mentally, physically, and of course, you spiritually as well. Mga Ka-Rangers, stand tall. Keep those chins high. Oo, at syempre, bumati naman tayo sa ating mga viewers. Syempre, sila pa rin ang laging nandyan kahit umuulan, bumabagyo, umaaraw. Maraming salamat din. Syempre, kandito ang ating Raymond Kalongkago na Nestor. Hello po sa inyo. At syempre, our sharer lagi, ang Jaira Benitez and Eric John. Ayan, humahabol si Eric John kay Doktora. Sabi niya dapat may pa-face reveal daw si Doktora kanina. Wow! Kaya nga, she's very game. Thank you for being such a sport also, Doktora. Kasi we just wanted to make it a little bit lighter. Yes, sabi pa ni Sir Eric Gayaw, sabi niya buong mukha daw niya papaayos. Grabe naman po dyan. Grabe siya, diba? Libre po yan. Pwede niyo po bisitahin si Doktora Ivy at sa Benguet General Hospital. Yes. And to our Big Smiles people, Renit Solomon, Kasim Khalid, and Mark Angelo Mamitag, Marga, and Alvin John. And to our Angel Luzon babies, media intern, hello po sa inyo at galingan pa natin lalo dito sa ating ginagawa. Naman, and to all Ka-Rangers that is watching all over us through YouTube, to our social media platform, Twitter, Instagram, our Facebook as well, and don't forget our website, rnjluzon.com. Yes, isa na namang araw na tumindig ang ating advokasya dito sa Tumindig Tuesday ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, kakis, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends.
Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau!